Or welcome back sa Learning Buddy. In this episode, I will teach you on how to lock or alternatively lock your Facebook account. Ayan, nakalagay dyan, make your photos and post more private in one step. And then, nakalagay dyan, ayan, tingnan nga natin, you locked your profile. Only your friends can see the photos, posts, and stories on your profile. Pindutin ang OK. And then, ayan nga, nakalagay na dyan ang you locked your profile. Okay, nandyan tayo yung picture natin at yung name ko at nakalagay dyan ay you locked your profile. So 1, 2, 3 mic check. Welcome back to Learning Buddy. This is Sir Marvin. At sa episode na ito, ang ituturo ko sa inyo ay kung paano tayo maglalak ng Facebook profile. So dito gagamit tayo ng dalawang application. Ang application na VPN India or India VPN at ang isa ay UC browser. So yung isa na download ko na, yung UC browser, no? Kung hindi niyo pa na-download, paki-download. Ito po ang UC browser. Ayan, no? Yung logo na yan, tandaan nyo. So ngayon, since na-download ko na yan, pupunta na ako sa Play Store at yung isa na lang, yung India VPN. So punta na tayo sa ating Play Store at ang hahanapin natin dito ay yung India VPN. Na may nakalagay na, ayan, Secure VPN. So dito, alisin ko muna to. India, type nyo India VPN, yan. And then, hanapin natin siya. Yun. Ayan, nakita nyo ba yan? Yung may nakalagay na micro. Yan, micro VPN. Ito. Yan. I-install natin yan. Okay? So, wait lang natin yan na ma-install. So, habang nag-i-install, sabihin ko lang sa inyo yung malaman. Ibig sabihin, kaya natin ito ginagawa kasi ang India ay isa sa mga bansang mayroong lock profile, no, feature ng Facebook. Kasi nga, di ba, sinabi sa ibang videos, ang lock profile feature ng Facebook ay wala na sa Pilipinas at sa ibang parts ng daigdig. So, ang India nga ay mayroong feature na ganito. Kaya, dadayain natin, no? Gagamit tayo ng VPN para malocate natin yung India and then magkaroon tayo ng chance na malak natin ang ating Facebook profile. Okay, so wait lang natin itong i-download and then pag na-download na natin ito, ipaprocess na natin ang action. Alright, so okay na nga tayo at mag-open na siya automatically and then wait na lang natin siya. I-connect natin siya. Okay, buksan na natin ito, i-connect natin siya at pupunta na tayo sa UC browser. Open natin. Ito-take na natin. Ito, accept lang natin. Take mo or click mo rather ang accept and continue. Yan, nakita nyo yan. So, unprotected. Pero mabilis lang naman natin kung gagamitin, no? Yan, pindutin mo yan. And, wait lang natin. Preparing. Okay, so dito, may mga lalabas na ads, no? Continue tayo dun sa app. Yan, kapag may lumabas, nakalagay, connection requests. India VPN wants to set up a VPN connection that allows it to monitor network traffic. Only accept if you trust the source. Siyempre, magta-trust tayo sa source. At nakalagay dyan, no? Kapag daw naka-activate na ito, makikita mo yung parang susi, diba? So, click natin yung OK. Alright, and then, i-click natin yung X. Okay na tayo. Connecting na tayo and wait lang natin. Authenticating na and then wait lang natin siya na mag-connect or maging connected. Okay, protected. Okay na tayo dyan. So ngayon, saan ka naman pupunta? Exit tayo pero babalik din tayo, no? Ang gagawin kasi natin, pipiliin natin yung bansa kung saan tayo nakakonect. So ang nakalagay dyan, di ba, ay Moldova. Pindutin natin yan. Dapat kasi ay India. India, whole star, no? Yung whole star. Oh yeah, whole star, hot star. Okay, and then i-X lang natin itong mga lalabas na pagkalastas. Ulitin ko, no? Tingnan nyo kung ano yung nakalagay dito na bansa. So tayo ay naka-India na at naka-hot star. Okay, so dapat ganyan, ano? Kasi pag hindi mo na-check ito, kapag ibang bansa ang nandyan, hindi siya ma-activate. Ulitin ko, India po, India. Punta naman tayo ngayon sa UC browser. Okay, so bago tayo mag-proceed, no, siguraduhin na naka-open na yung ating browser. Ulitin ko. So, syempre yung UC browser, open mo na yan. Pag nandiyan ka na sa UC browser, mapupunta ka na sa my home and piliin mo yung FB or yung m.facebook.com and then out ka muna dyan. Punta ka sa browser. Punta ka dun sa my VPN. Siguraduhin mo na siya ay bukas. Okay, naka-open. Punta tayo dyan sa India VPN and then pindutin ang pag lumabas ito, pupunta ka dun sa taas. Nakita mo naman continue to app. And then ang gawin ay pindutin yung power button. Ayan, pag lumabas yung mga ads na kagaya nito, panoorin lang and then pindutin or click ang X. Pindutin ang X.
Then wait lang natin na makonect ito. Authenticating na siya. Dapat ang nakalagay dyan ay protected. Now, pagdating dito, siguraduhin na tayo ay nakakonect sa current location. Ang ilalagay natin ay India. No? And then under India, piliin yung Hotstar UDP. Okay? So, ayan, protected na siya. Nakita nyo naman. Balik na tayo dun sa UC browser. At nandito na nga tayo. Ulitin ko, pag nasa home, pumunta dun sa FB. And then, create na tayo ng ating Facebook account. Ang pipindutin dito ay yung create new account. Okay? So dito, lalagay ko na dito yung name ko. And then, dito, since nagamit ko na to, papalitan ko yung surname. Kasi nakailang attempt na ako. Okay? And then, pag na-okay mo na yung first name and last name, pindutin ang next. And then, pagdating dito sa birthday, palitan mo yung birthday. Siyempre, just for this log, pindutin ko lang yung taon. Babaguhin ko lang siya, no? So, mga 1990s lalagay ko. 1996, for example. I-click mo yung year and then i-click yung okay. And then, pipindutin mo na nga yung next. And then, mag-enter ka ng mobile number kung saan mag-detect sa iyo ang Facebook ng code for confirmation, okay? Kanina, pero yung number ay hindi tinatanggap. So, ngayon maglalagay tayo. Joy, pa yung number. Okay, maglagay na ako dito, no? Isa kaya ganito yung lumabas. So, huwag kayong gagamit ng isang number sa iba't ibang Facebook account. So, in-next ko na to. Pili ng gender. Dapat male. Siyempre, kung anong gender mo. And then, ang gagawin ko dito ay maglalagay ako ng password. So, lagay ako dito. Alright, so meron tayong password. Pinutin lang ang sign up. Pero bago yun, tingnan natin kung nag-record. Okay, good. Nag-record pa tayo. Pinutin ang sign up. So, ibig dito ay click na yung okay. Pag lumabas ito. Yan. So, pag lumabas naman ito ay i-no mo lang yan. Alright, so dito na nga natin hihintayin ang code. Wait lang natin saglit. So, kapag sa inyo, kagaya dito sa akin, sa nangyayari ngayon, hindi siya makuha yung code, pwede nyo pinutin yung I didn't get the code, and then pili kayo ng another action. Okay? So, pwede mong pinutin yung confirm by email. Okay, so nakuha ko na nga sa email ko. Dito, tinatype ko na yung confirmation code, and then pinutin ang confirm. Lolo Mike. So dito nga, dahil marami daw akong kapangalan, 70 or more than 70 people named Marvin Loreto, kailangan daw ako maglagay ng picture. So maglalagay ako, pinutin ko ulit, no? Alis ko lang to, pinutin ko yung add photo. Pag lumabas to, pumunta sa camera or sa gallery, no? Or sa file manager. Punta ako sa gallery, and then pila ako ng picture ko dito sa albums. Pinutin ko to, pinutin ko yan, and then use this photo. Okay, so wait ko lang na mag-upload yan. Skip nyo lang yan, pinutin ang next. And then okay na nga, meron na tayong Facebook account. And then pinutin na ang profile picture katabi ng what's on your mind or write something here. So nandito na nga tayo, no? Ang susunod na gagawin dito, so nandito na nga tayo sa ating profile. Nakalagay na dyan name ko. Pinutin lang yung 3 dots. Okay? And then ayan nga, nakikita nyo. So nandito tayo sa ating profile now. Tapos nakita natin, pag pinindot natin 3 dots katabi ng edit profile, yung lock profile. Ayan, yung hinahanap natin, di ba? And then, pinutin lang yan. Pinutin mo yung lock icon or yung lock profile. And then, ang gagawin natin dyan, yan. Nakalagay dyan, make your photos and posts more private in one step. Only friends will see the photos, posts, and stories on your profile. Only friends will see your full-size profile picture and cover photo. People will still be able to search for you and send you friend requests. Pero, nakalock na ang ating profile. Okay? So, screenshot ko lang to para sa ating thumbnail. And then, pindutin na ang lock profile. And then, lalabas na nga dito ang ating Facebook account na nakalock. Okay? Wait lang natin. And then, nakalagay dyan. Ayan. Tingnan nga natin. You locked your profile. Only your friends can see the photos, posts, and stories on your profile. Pindutin ang okay. And then, ayan nga. Nakalagay na dyan ang you locked your profile. Okay? Nandyan tayo yung picture natin at yung name ko at nakalagay dyan ay you locked your profile. So, ito na nga at legit, no? Ang ating Facebook profile ay nakalock na. So, sana gawin nyo to at syempre huwag kalimutang mag-subscribe
So, ito na nga ang ating Facebook profile na nilock natin just this very day. So, nakalagay dyan, you locked your profile. Siyempre, nandyan ang ating profile at hindi na tayo ma-stalk na kung sino-sino. Friends lang natin na makakakita ng picture, ng videos, ng stories at ng iba pa nating pinaglalagay dyan. Okay, so kung nakatulong ang video na ito, please huwag kalimutan mag-subscribe at syempre hit ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos ng Learning Buddy. Bye-bye!